sa inyo kung paano mag-prove ng mga trigonometric identities. So, yung kailangan natin yung mga formula is makikita sa Trigonometric method. So, ngayon, ano ba makikita sa Trigonometric method? So, una, merong mga sa gitna. And then, so, pakakaluin na dyan. And then, i-base natin yung mga trigonometric functions. So, sine, cosine, and tan. So, pag nasat natin yung tatlong main na trigonometric functions, yung sa opposite nila, and yung sa opposite nila, lalagay natin yung opposite na trigonometric functions nila. So, for example, yung sine, ano yung opposite ng function? Okay, tama ko second. Sino? Sa cosine naman. Second. Second. And last, tangent. Nice ba tangent? So, ngayon, paano natin gagamitin yung piatos para makapag-solve ng mga trigonometric identities? Kaya yung gagawin natin, sabihin natin, sine yung hinahanap natin. Gawin natin, sine is equals to 1 over sa kung anong katapat niya. Sa kanyang opposite function. So, sine theta. Yan yung paggamit ng piatos. Yan yung isa sa mga paraan para magamit yung piatos. So, ang next na paraan is yung Pythagorean identities. So, para magamit natin, kailangan mo natin i-shade yung mga parte ng piatos. So, ang kailangan natin i-shade ito, ngayon, yung formula dito is sine squared plus cosine squared is equals to 1. So, yung paggawa natin dyan is sine squared plus cosine squared is equals to 1. So, next natin. So, yung next Pythagorean triples natin is cotangent squared plus 1 is equals to cosecant squared. So, yun yung pangalawa. So, ito yun. So, ngayon yung last natin is 1 plus tangent squared is equals to secant squared. So, yun lang naman yung kailangan natin mga formula para sa araw na ito. Grabe! Paturo naman ako. Naman din. Siya na talakas ka lang magpaturo. Guys, paturo naman. Ano lang, Justin? Mamaya na, may ginagawa pa ako eh. Sandali lang naman eh. Ito, sus, tuturuan kita? Di mo nga pinakopya sa GenPat? Ano ka? Ayos ka rin ah. May 17 ka na. Paano ito mga to? Kaya mo na yan. Bukitan.
Asan tayo? Uy, asan tayo? Saan dito? Asan tayo? Alam ko nagtataka kayo kung bakit kayo nandito. Una sa lahat, welcome sa ating laro. Naka-flash sa screen ang mga tanong. Meron kayong 5 minuto upang i-prove ang trigonometric identities. Mabait na swerte. Kailangan ba talaga sagutin yun? Yung lesson natin? Oo, ate. Look, wala namang ganyan tinuro si sir eh. Tinuro ba yan? Ano ba yun? Hindi ko naman kailangan yun eh. Uy! Uy! Ano ka ba? Pinulit! Uy! Wala na. Ito na eh. La! Paano natin sasagutan yan? Hindi magsagot kayo. La! Visit ka. Paano tayo makakalabas dito? Ano na? Pabayaan yan. Tara, sagot na lang tayo. Tara, magsagot na lang tayo! Tara! Basta ako dito, relax na ako dito. Prove the identity cotangent x over cosecant x is equals to cosine x. Since cotangent x is equals to cosine x over sine x, then cosecant x is equals to 1 over sine x. Then now I'll flip and multiply. So our value is cosine x over sine x all over 1 over sine x. Then if you multiply a fraction, if you divide fraction, then reciprocal of it is to multiply. So cosine x over sine x multiplied by sine x over 1, because sine x over 1 is the reciprocal of 1 over sine x. Now I can see that the signs cancel, leaving me with. So cosine x over sine x multiplied by sine x over 1 is equals to cosine x. Now I'll prove the given identity. Then my proof of the identity is all of these steps put together. Cotangent x over cosine x is equals to cosine x over sine x all over 1 over sine x is equals to cosine x all over sine x multiplied by sine x over 1 is equals to cosine x. Oh, sa wakas, tapos na! Pala, dali na pala. Ay! Uy, ano nangyayari? Ano yun? Oh, asan si Christian? Asan si Christian? Asan si Christian? Aray ko! Kuya, asan si Christian? Hindi siya nagsagot kanina eh. La, Pala niya. Welcome sa pangalawang round. Kung inyong mapapansin, wala na ang kaibigan yung si Atienza. Siya kasi ang huling nakasagot. Kaya naman, siya ang una kong tinapos. Ano yan? Yan na naman siya, oh. Yan na naman siya, oh. Ba't may nagpapakitang ganyan, pare? Aray ko. Hindi ko alam. Ano yan? Kanina wala na si Christian, tapos meron ganyan. Ano yan? Ba't ang susunod sa atin mamaya? Tara, sagutan na lang natin. Tara. Sige na nga. Clearly, the LHS, the more complicated side, so I'll start there. And we'll convert everything to sines and cosines. The first fraction simplifies to the tangent, and the second fraction simplifies to 1.
What I'm left with is one of the Pythagorean identities. And that's what I needed to end up with, putting it all together. Ano ba yan? Hindi ko yun alam eh. Nakakuha ko na. Ala, hindi ko yun alam. Nice, nice. Oh. Kaya kayo? Steven, ikaw na. Ano na? Uy, hindi ko to alam. Paano to? Nasa parte ka na ba? Tulungan nyo nga ako. Sa parte ka na. Steven? Steven! Ano yan sa'yo? Ay, Steven! Uy, Steven! Steven! Steven? Nasaan si Steven? Yan, si Steven. Kinuha na. Bayan. Una si Christian. Si Vinyas. Bayan. Isa-isa na tayo. Baka ito na susunod. Hindi, tiwala. Kaya natin. Kawawa naman ang kaibigan niyo si Binyas. Wag po! Welcome sa pangatlong round. Ano, magsagot na tayo. Tara, tara, tara. I can tell which side is more complicated, but I do see a difference of squares on the LHS. So I think I'll start there. The first factor, sine squared x plus cosine squared x, is always equals to 1, so I can ignore it. This leaves me with sine squared x minus cosine squared x. I think I'll try using the Pythagorean identity that simplified that first factor, but in a slightly different form. If sine squared x plus cosine squared x is equals to 1, then cosine squared x is equals to 1 minus sine squared x. And that's what I needed. For my handed work, I'll put it all together. And this is gonna be the answer. Ayoko na. Sawa na ako dito. Uy, nagagawa mo na. Ano ka? Tapos na ako! Ako din. Justin! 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 Masa ba? Justin, nandiyan ka ba? Justin! Justin! Justin. Salamat sa ilang taon na kasama kita. Paalam, kaibigan. Round 4. Isa na lang sa inyo ang maliligtas. Tara, Josh, magsuot tayo! Proving the identity. Cotangent x plus tangent x is equal to secant x cosecant x. The first step is to get the equivalent of cotangent x and tangent x, which leaves us with cosine x over sine x plus sine x over cosine x, which we could then get the common denominator, which leaves us with cosine square x plus sine square x all over sine x cosine x. Cosine square x and sine square x is equal to 1, which leaves us with 1 over sine x cosine x, which we could then further simplify to leave secant x
cosecant x. Ruby, tulungan mo ko. Bala ka dyan! Bala ka dyan! Bala ka dyan! Ayoko po mamatay. Bala ka dyan! Kailangan mo mas buhay! George! George! Saan ka na? George! Una sa lahat, binabati kita yung Robby. Magpaalam ka na sa iyong kaibigan. Huling araw mo na, tropa. Ayoko na! Mabuti na. Tapos na. Yun ang akala mo. Ang mga urad niyong mandurugas ay walang karapatang mabuhay sa mundo. Umayo naman ang lahat sa aking plano.